Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala na lilang. Ay, kakyat ko mga iro, ay! Ay, kakyat! Kakyat yan yung mga ituyan eh! Sus, ako mga alaga, mga cute kayo! Sus, may ganin, apo ko alaga mga cute, nagkatong bulldog na ko ron, sulod sa ron diri ron. Grabe sa mga panghitabo ron, no? Ang Manila, loy kayo, gibaha. Nagsunod-sunod na ang mga bagyo. Napatas pandemic, daghan ang panghitabo sa 2020, uy. Tani mawa na ni, ay. Pagkaguula jud kayo ba ay. Beses pa kay panahon. Napay mga panghitabo nga. Baha. Kuloy tao sa mga tao, ay. Lab! Ah! Saban! Isuka ni mo, yung nga mong musika, nawag mo dahil mo. Dahil ipadala sa kuwan ng amigo ba, si Boss Rodney ba, kini Jilly Helmet ba? Oh, itali jud kayo ni yung gihatag na ko kay kuwan ba, biyahe mo magaglaag kay nami kailaag karon kay Friday. Uy! Paminaw sa! Jilly Helmet ha sa ba? Asa na gihata? Ni Boss Rodney kay magaglaag ko kami karon. Kanindot ko aning helmet. Pero, ay sapa, ayaw patakaglaag. Ayaw glaag-glaag rong adlawa. Ano man? Kay delikado kayo ro Friday the 13th. Friday the 13, delikado. Dili mo na. Oo, panikanan eh, kasi gulangan ninyo. Oo, dili ka mo di anak. Sige, tuwa ng mga superstitious ng mga kuwan ay mga susuli ay. Uy, walay mawala, di magbutuog ka. Ano ba, dagan kita problema. Asay, ngayon ka, ay, sa storya naman ito, dapat kumato ka sa CR, dapat manapi ka, anak. Manapi, wow, manapi. Hadlo ka, akong kuwan nga gamay, badakon, mabuyagan akong gamay nga himog na ko. Ya, ganahan mo di ka puyagan. Ikaw rin, Manapi yung ka. Mao man sa mga katigulangan. Dili ka butuog di ana mga sulundon sa mga eh, wala mo katigulangan. to, ano ka na ng Friday the 13th, oy, di na. Delikado ka na Friday the 13th, gani. Kasi kaya ingon, anak, katigulangan nyo, mas putuon pa ko nga, mas delikado pa ng February 14, kinagan ki pang tusok. Kanang February 14, tinuyuan man na nagpatusok sila. Pero kanang biyahe, delikado man na. Ngano may umaga kang February 14, delikado. Ngano man ato February 14, daga kang gipantusok? Wala ko lang itusok ko, ikaw, itusok na ko, ikaw, itusok. Oh, ngano kasi ito magkanan daga kang gipantusok? Alam mo gani, mas delikado pa ang February 14 kaysa Friday the 13. Dili na siya delikado. Kaya tinuyuan na nilang magtusok-tusokay sila. Ayaw magbiyahe Friday the 13 kaya delikado. Dili ka butuo di ana. Way mawala di mo butuo lang ka. Sus, tuo bagol, sa Friday the 13, hadlo ka, naag, tuo mo ka, mga laki. Bituyo. Tuo mo laki, kaya puro may laki. Riders mo. Oh, puro naman may laki, wala may babae. Walay lalaki, walay babae. Puros po lalaki ang Okay, babae. dahil mo ng grupo, mga babae, karang grupo nga, pan. Pero mag-abot mo sa unahan. Kagkuyog mga lalaki. Yan, abot sa unahan. Mag-abot puros riders mga babae. Gituyog yun na di mo. Ingot ako. Tanong yun ako si Rodney ha. Kaya nga nung gituyog di mo yun na usa ka bokra. Huwag yun ko nung ipakapalit. Huwag ipalit. Oy, palitan ka ka. Palitan ko, ha? Kaya di ko. Wala ako, gano'n kay. Gusto ko ka pala the 13, Dili lagi mo sungot lagi. Ayaw lagi sigla biyahe lagi Friday the 13. Di ba ka butuo oy? Pero di ba ka butuo? Ayaw lagi. Ibili na yun. Kailangan ko. Sige, sugot ka. O, kung di na lang kong biyahe, mag-jir-jir na ta. Jira na imong problema. Halika na dali na. Dali na. Iro ko, ano, iro, ate, iro, Dali na, dali na. Saan ko nagalo? Dali na.